bagyo, kulog at kidlat, kulog at kidlat. Parang uulan, parang uulan. Maulan ngayon, maulan ngayon. Ulan, ulan. Uulan kaya mamaya? Uulan kaya mamaya? Now let's replace kaya with ba. Uulan ba mamaya? Baha, baha. May dala akong payong. May dala akong payong. Ambon, ambon. Umaambon lang. Umaambon lang. Takot ako sa kidlat. Takot ako sa kidlat. Malakas na hangin. Malakas na hangin. Wala na namang kuryente. Wala na namang kuryente. Kumukulog. Kumukulog. Payong. Payong. Masarap sana kumain ng, for example, masarap sana kumain ng arroz caldo. Bota.